Hello, welcome back to my channel. This is your Ilonggo vlogger. Channel name muna, Kliff and Michelle Vlog. Dito ngayon sa school namin, ng high school. Reunion kami. Today is May 20. Dito po ako nag-graduate sa Fort San Pedro National High School. Dito po sa Iloilo City. Yeah. Today is our Grand Alumni. Ako po ay batch 98. So I'm waiting for my classmates. Ako po yung mag-isa. Wala pa yung ibang classmate. I don't know where they are. Sana po kayo mga classmate. Punta na. It's been a long time. Hindi ko sila nakikita. Yeah. Yung president namin wala pa nga eh. Wala pa yung president namin. Wala pa. Waiting for our president. Nagabot na, wala presidente. Oh, ano na sir? Welcome to the vlog. Welcome. Wait lang, get busy pa. Oh, alam isa ko. Umiwan ko. Yes, we have a chair. Alam mga iban, mga mates. Nagabot man sa welcome to the vlog. Dali ko ah. Yes. Ako pang tarp. Ako pang tarp. Pawagin ako ng tarp. Yes. Alright. So, getting ready na. Wala pa iban. Wala pa mga mates naman. Tatlo pa lang ang leader, hindi? Yes. Nakatali si press. Hello. Sa vlog. Mga classmate. Dala, baby. Say hello. May dala baby. Hi, sorry. Hi. Baby, hindi mag-ibi. Hi YouTube. Hi Saber. Shout out ni Acusta. My class team. Hello lang, hello. Hi, hello. Mga classmate. Amo na yan intro. Say hello to the vlog. Say hello to the vlog. Say hello to the vlog. Say hello sa vlog. Hi. Hi sa camera. Ka-vlog. Anong nalorifingin obra mo, ha? Ay, pakabukali ka, balon. Oh, sige, balon, sige. Tirada. Oh. Kailangan mo, ito matas kaya nagsabi niya for the first Kailan ko kani? Tumungkot rin ka. 20 anyos, 20 no? Pwede ka nakilitanay. Tapos hindi ka makatag, patagod pa na kidya. Kami lang kay Titi, the Grace, the Mais. So, may mga taga-dalaw lang kami niya. Ikaw yung ay nakakabalaw ang din ng whereabouts, no? Eh, imagine kami na Elvira, best friend din kami ha. Sa April, lagi kami nagkitanay. Kung ay na nagwa ng alumni, why ko man sa ma-search? Muli kas mega kamahapok. Good job. Ay, macho rin, hindi ka sa ulit. Ay, siya na,
na. Inutira gitu nilang bagi keso. Inutira yung bagi keso. Sana saja lah. Damo na kami, damo. Ano ni lawagon tayo hindi? Lawagon tayo hindi? Ang buta? Ano ni? May class na may tipo natin? Joke lang.
Okay, ready na. Picture ta. Ready? 1, 2, 3. Joke lang. Video gali, video. May mapuli. Ay. Bye-bye. Bye-bye, Grace. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye! Tanan pala kita, tau ka sila. Aki ka, Marge. This is your favorite station, Batch 98, Night Class. Halabira Saon, Batch 98. Alright, it feels good to be back to our second home. Shout out kayo sa akong mga batchmate, batch 98 sa portion Pedro High School. Hello sa inyo, tanan dara. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest ko na mga videos. Whew! Mabuhay ang batch 98. Sana makita tayo ulit for the second time. Alright, thank you for watching, guys. This is your Ilonggo vlogger, Kliff and Michelle Vlog. Bye!